Yun, so bali nag-order kami ng items sa Shopee. Yun, so bali ang problema, kulang yung na-receive namin. Wala ito, wala to dongle. Yan para sa TV sana. Ito lang meron, yung connector. Ang tawag nito, receiver ata to. Wi-Fi receiver lang meron. Yun, so ito meron naman. Tsaka to OTG string ng gitara. Yan, type C charger. Ito ata yung problema dito. Yan, halatang binuksan siya at nilagyan ng scotch tape. Yan. So bali ang nag-deliver nito ay JNT. Hindi ko alam baka sila yung kumuha. So ayun, no, yun lang, kakawalang gana, kakasira ng araw. Ang mahal-mahal pa ng shipping, tapos ganun kulang, visit.